Hi everyone! So ito na yung mga ginawa kong letters na i-dome na at saka na i-sand and polished. Ito yung sandpaper na ginamit ko. Hindi siya masyadong rough. And I also use the nail filer para mag-smoothen talaga yung letters, yung recent letters. So, itong dalawang to, mainly ginagamit ko for the sanding. And this one, ito yung glossy na sealer. Yung nagbibigay ng gloss. After the sanding and polishing, ito yung nilalagay ko after. Merong matte finish, but I use gloss so that mas maganda yung effect sa letters. Sa mga, especially sa mga clear na Resin. What I'm going to do next is to put na mga keychains dito sa aking mga letters. And let me also show you kung paano ako nagpapack sa aking mga natapos na produkto. Unang gagawin natin is to drill para maglagay ng butas, lalagyan ng keychain. Medyo matagal lang yung manual drill. Mahirapan kang magbutas ng resin. Unlike the electric na drill. So hopefully later on I can buy that electric drill para mas madali. Especially pag bulk yung mag-order, mas mabilis. Mas mabilis na gawin. So I just find the center at dun na mag-umpisa akong yung pag-ikot ng drill. Magdi-drill ako hanggang yung eye screw pwede nang mailagay. Ito yung eye screw na tinatawag. Ito 10mm to. Merong mas maliit, 8mm yata. But I use 10mm. Depende kasi sa butas ng magagawa ng drill mo. Meron namang drill bits na available. So, pwede kayong kumuha nun. Kung gusto nyo na mas maliit yung butas na gawin nyo for your keychain. Then, after, use the pliers para pumasok yung eye screw. So, ayan na siya. So, pwede nating lagyan na ng keychain. Ito yung ginagamit kong keychain, gold keychain. And I also use gold charms. Yung parang vintage yung dating. Ayan. I find it cute. So, mas magandang tingnan yung keychain. So, itong keychain na to, lagyan natin ng parang key din. Key na charm. Cute siya. As in, yung binili ko na charms, recommended talaga. Ang cute nila. 100 pieces yung pagkabili ko. Tapos, iba't ibang design. Ayan. So, you just open through gamit ng pliers.
Ayan na siya. Ang cute niyang tingnan. Nagbagay kasi siya sa design ng Resin letter. By the way, be careful sa paggamit ng drill. Baka kasi masugatan yung inyong kamay. So, mag-ingat palagi. So, ayan. Tapos na ako maglagay ng keychain sa mga letters ko. What's next? Magpapack na tayo. Okay? So, sa vellum board, may ginawa na akong logo ko dyan. At saka, naipunch ko din ng hole. Doon ko pag ilalagay yung string na mag-attach sa my keychain. For now, ito yung packaging para sa aking recent keychain letters. But as time goes by, syempre mag-iiba yan. Kasi may mga creative ideas naman na bago. At marami tayong matutunan as we go along the way. So this is a self-adhesive transparent plastic. Yung size nito is 8 by 12 centimeters. After ma-seal, nilalagyan ko ng sticker saying thank you. And black and gold yung binili kong stickers. Meron din akong pink niyan at saka parang natural brown. Ayan, simple lang. But it looks elegant. Gusto kasing simple lang yung packaging ko. And elegant. And we're done! So, thank you po. Hope may natutunan po kayo ngayon. See you next video. Bye-bye!